mas pinainit Wala siyang kwenta ka ba? at mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me once again, DJ Rakitera. At naputol nga yung call natin kanina. Kasama pa rin natin si Kay. 41 from Caloocan. At pakinggan na po natin siya. Ay, Cagayan pala, hindi pala Caloocan, sorry. From Cagayan. Kay, hello, nandiyan ka pa ba? Hello, Kay. Kay, gising. Hello, Kay, nandiyan ka pa? Kay, igalaw mo ang baso. Naku. Parang naka-idlip na tong si Kay. Kay, nandiyan ka pa? Hello, Kay. Okay, wala na si Kay. Natulog na si Kay. I think nagigilik na siya ngayon. O baka ka-video call niya na. Diba? Pwede yun eh. Yung Nepalese niyang dating love eh. Yung kanyang ex-lover. Anyway, wala na. Nagre-ring na lang. Baka nakatulog na nga. Si paano ba naman? Sorry talaga guys ha. Kailangan ko kasi i-play yung ano ko eh. Yung commercial eh. Pag hindi na-play yun, magbabayad ako eh. Charot lang with Kaya kahit gano'n pa kasarap yung call natin, kailangan talagang putulin yun. Parang relasyon lang din, diba? Pag toxic na, o kaya kapag kailangan na talagang ititigil na. Kahit gaano pa kasarap. Ayan na. Hello? Yan, hello. Hello. Dito pa. Ay, nandito ka pa, sorry. Akala namin nakatulog ka na. Pinagchichismisan ka na namin. Okay. So, okay. May ticket na si Nepalese, si dating love, papunta dito sa Pilipinas. So, magche-check-in kayo somewhere in Manila. Yes. Matanong ko lang yung current partner mo ba ngayon, may anak kayo niyan? Meron. Ilan anak nyo? 3. 3. Siya, dun sa partner niya? 2. 2. Okay. Pero sabi mo kanina, willing ka i-give up yung relationship mo ngayon dun sa current partner mo para sa kanya? Depende kung ano yung magiging setup namin kapag nagkita kami and nagkausap. Kasi honestly, wala kaming total closure. Wala kaming usapan. Basta iniwan ko siya doon. Umuwi ako ng Pilipinas. Then nag-ibang bansa ako. So, now lang talaga kami nag-reconnect. Talagang hinanap niya ako actually. So wala kayo talagang parang official closure. Malay mo, ito, Wala. closure nyo na to. Closure with benefits. Closure with... Oo. Di ba normally ganyan yan eh. It's a prank yung closure na yun eh. Yung closure, kala mo mako-close talaga pero bigla may mag-o-open. Open close. De, charot lang with Darot. Pero ikaw, ano yung naiisip mo ngayon na pwede mong sabihin sa kanya para ma-establish lang yung kung ano meron kayo o kung ano yung intention mo sa pakikipagkita mo sa kanya ulit? Number 1, anong plano niya? Siguro, number 1 na gusto kong marinig sa kanya is yung mag-sorry siya sa nagawa niya, sa panlulokong nagawa niya. And gusto kong malaman kung bakit 4-5 taon kaming nagsama tapos nagawa niya akong naging reason that nagawa niya akong lokohin sa pagsasama namin na yan. And number 2, siguro kasi nandun man yung feelings kahit paano. Siguro kapag nakita kami and sabihin niya na meron pa. So, paano tayo? May asawa ka na. Ako naman, hindi na, live-in partner yung sa akin. So, anong kaya niyang ibigay sa amin kung sakali na papasukin namin na magkabalikan kami and paano. Basta paano. Anong kaya niya rin i-give up
para sa akin kung sakali. Now, kung sakali naman na magkita kami, syempre, for sure yun, may mangyayari. After mangyayari, mag-uusap. So, Hindi ba may mag-uusap muna bago may mangyari? Kailangan ba muna may Hindi. mangyari bago kailangan mag-usap? may mangyari muna bago mag-usap. Ganun yun usually. Kasi kapag tapos na, tsaka kayo magpapahinga, tapos tsaka mag-usap, gano'n. Yes, mga ganon. So, right after pa yun. Ayun naman talaga eh. I mean, aminin natin, diba? After namin magkahiwalay ng super tagal, nagsama kami na as parang mag-asawa na rin sa ibang bansa. Hindi yun eh, kasi nandun pa rin yung sabet, nandun yung pagkamis namin sa isa't isa. Pero for sure that, right after that may mangyari, for sure na mag-uusap kami. Kasi marami kaming kailangan na i-close sa aming dalawa. And siguro mau-open nga after. Pero syempre, after may ma-open, may mga kaakibat na yun ng mga na responsibility kasi hindi na kami parehong single. Meron na kaming parehong sabit. So, are we willing to go into that relationship na meron ng kaakibat na responsibilidad? Kaya ba namin? Kaya ko ba yun? Kung sabihin niya na hindi ko kayang hiwalayan yung pwede ka bang maging pangalawa? Di ba parang ako yung nauna, pero ako yung magiging Pangalawa. Papayag ka ba dun? Sa ngayon, hindi pa clear yung mind ko kung papayag ako. Depende lahat. Nakadepende ako lahat kapag nakita kami. Kasi doon ko lang makikita talaga kung ano pa nga ba yung nararamdaman ko sa kanya or ganito lang ba ako kasi wala kaming closure and masakit yung nangyari sa akin. So, depende yun. Hindi ko siya masasabi ngayon o kasi hindi lang naman about sa aming dalawa yung kailangan namin i-close, pati yung nabuo naming kumpanya, yung parang ganun. So, depende. Pero kung sa totoo lang, kung makikita ko sa kanya na andun pa rin talaga yung pagmamahal niya and all, tapos ako mahal ko pa rin siya, siguro I'm willing to take a risk na itago yung relationship namin. Since 7 days lang naman siya pupunta dito. Hindi naman kami, kumbaga mag-LDR for sure. Depende. So parang willing ka to go through that 7-day parang vacation niya dito sa Pilipinas na maging parang kanya, diba? Tas after nun, walay na, ganon. Depende. Pero depende. Okay. Pero yung mga anak nyo ng current partner mo, malalaki na ba sila? No. Hindi pa, maliliit pa. So naisip mo ba na just in case na mag-push through kayo nito ni former love, tas relapse or parang magkaroon kayo ng reconnection and rekindle of love? Maisip mo ba na... Hindi naman ako makikipaghiwalay sa kanila. Makikipaghiwalay lang ako sa tatay nila. Yeah, definitely. Pero kung baga, what if gusto ka niyang isama dun sa ibang bansa tapos mabuhay kayo ng happy family? Okay lang ba sa'yo na isama yung mga anak mo? Naisip ko na rin siya pero hindi pa sa ngayon. Hindi siya mangyayari at this moment. Siguro po pwede in the near future. Kumbaga sinisiguro mo rin kung talagang solid yung nararamdaman sa'yo nung former love mo kasi hindi ka tataya hanggat hindi ka rin llamado eh. Kumbaga pag dehado ka parang iuurong mo eh. Parang ganun yung nakikita ko sa'yo eh. Tsaka feeling ko din, meron din talaga mga tao na para ma-validate nila plus matumbok nila kung ano yung talagang nararamdaman nila, kailangan nilang makipagkita dun sa tao. Kung, alam mo yun, para maramdaman nila kung moved on na ba talaga ako, pananabik lang to, or parang spur of the moment lang to, kailangan ko lang ng sperm of the moment, ganon. Kumbaga parang feeling ko ganun kang klaseng tao eh. Wired ka to be like that kasi meron kayong unfinished business. So, yeah. Ako, lang naman, kumbaga parang nag-worry lang ako
na syempre mapahamak ka and at the same time, 'di ba? Yung relationship mo na meron ka dun sa mga kids mo. Honestly, nakauwi na rin ako sa kanila. So alam ko yung sa kanila, alam ko yung bansa nila. Nakilala ko yung lahat ng kamag-anak, kilala rin nila ako. And actually, kilala ko nung girl. Alam nung girl about sa amin, nung naging sa amin. Ikinikwento ng ex ko sa kanya. So, alam nung girl about sa akin. So, tinanong ko siya, nitong nag-uusap kami, bakit mo ako pinikwento sa kanila? Bakit mo pa rin ako naaalala? Kasi ang sabi lang niya is, ibang klase yung sa atin dalawa and yung pagmamahal na naramdaman ko sa'yo. Yung bago Yung niya ba, sa- Pilipina? No, kalahi niya. Tinayo mo talaga yung bandera natin. Of course. Hindi makalimutan. O, diba? O, Hindi diba? makakalimutan. Napakalupit mo, sis. Kumbaga Hindi yung nga ako makakalimutan. Oo. In the sense of, bed scene and everything. Siyempre naman, hindi tayo magpapatalo doon. kumbaga performance level ka. Kumbaga awardee ka dun. Yeah, siguro yun yung hinahanap niya. Siguro. Pero yun nga, sabi ko, pag nakita kami doon ko malalaman kung ano ba talaga. Kung anong intention niya, kung anong magiging kahinatan namin. And kung worth it ba na piliin ko siya ulit over sa present ko ngayon. Yeah. And definitely, ikaw lang Meron. makakasagot nun. Kasi, Yeah. ikaw naman yung nakakaramdam niyan and ikaw makaka-validate sa sarili mo kung ano ba talaga yung nararamdaman mo kapag nakita mo na siya. Yeah. And siguro yung mga listeners mo or whatever na magsasabi na ano ba naman klaseng babae na to, hindi niya sinasaalang-alang yung mga anak niya. No, it's not that hindi ko sinasaalang-alang yung mga anak ko. May mga pagkakataon lang na kailangan minsan lumabas ka sa isang relasyon na hindi rin makakabuti sa mga bata. Alam mo yun, yung hindi makakabuti na lagi nakikita nilang hindi okay ang parents. But it's not about that actually. Now, kaya ko lang talaga pinayagan yung ex ko na umuwi. Is gusto ko lang talagang magkaroon ng yung what if ko is masagot na kasi hindi ko masabing greatest love ko siya, pero sobra deep, naging deep as in deep, all out talaga as in all out yung naging relationship namin. Yeah. And sobrang kahit sa bed, kahit sa amin, intimate namin dalawa, sobrang iba talaga. Pero sa inyo Iba ng partner talaga. mo ba ngayon, may nangyayari pa sa inyo? Parang mga hangin na lang kayo No. sa isa't isa? No, wala na. Wala. Kailan yung huli? 8 months? Uy, matagal yun para sa mag-live-in partner As in, wala. Wala na kasi talaga. Feeling mo ba meron na siyang babae? Yeah. So that's also the reason kung bakit parang hungry ka for love and affection and attention. Yes. Oo. Correct ka dyan. Craving ka for love Oo. and genuine Oo. kind of love. Well, Oo. yeah. Anyway, maraming salamat sa pag-share mo. And I hope kahit paano gumaan yung bigat na nararamdaman mo. Balitaan mo kami just in case na magkita na kayo ni Sure. Palis. Tapos sabihan mo, update mo kami kung ano nang naramdaman mo. Like, tama ba yung parang hunch mo na, foreclosure lang talaga to. Or dun ka sa part na, may pag-asa kami. So, dun na ako. Okay? Yeah, Update kita. mo kami. Okay, sige. Thank you sure. very much. Okay. Thank you. Thank you. Thank you so much. Alam mo dati, hindi ako naniniwala dun sa kailangan mo siyang makita para masabi mo na tapos na kayo. Or para malaman mo talaga deep down in your heart kung may nararamdaman ka pa sa isang tao. Dati hindi ako naniniwala sa ganun until it happened to me. Nasabi ko talaga, hindi ako pinatatahimik nung what ifs ko. Tapos meron akong parang part of me na feeling ko may pagsisisihan ako kapag hindi ko itinuloy yung pakikipagkita ko dun sa ex kong yun.
So, ang nangyari, nakipagkita talaga ako to determine kung ano talaga yung nararamdaman ko. And then it turned out, nung nakita ko siya, ay hindi na talaga ako in love. It was a feeling of relief nung nakita ko yung ex ko. Pero syempre, walang nangyari siya. Niyakap ko lang siya. Sabi ko, thank you. Ganun lang. Tapos we parted ways. I think gusto niya pa, pero ako hindi na. Akala ko may mararamdaman pa akong pananabik, yung parang pagkamis. Pero hindi. Wala na pala. Pero iba yung nangyari sa dati kong ex. Pagkatapos nung yakap. Ay, may iba. Parang gano'n. Anyway, so yun. Kanya-kanya naman tayo ng kanya-kanya naman tayo ng journey sa pag-navigate dito sa buhay na ito. So I guess, ikaw lang mismo nakakalam sa sarili mo kung paano mo yan lalakbayin. So maraming salamat Kabisyo sa iyong pagtutok. At nakikita ko pa ngayon si Robin Shena, 12:00 ng madaling araw. Konyo Bicolano. O just in case, guys grabe yung Dear Love. Grabe, ganito nila pinagpupuyatan yung programa nila. Umaabot sila ng 12:00 ng madaling araw para lang maibigay sa inyong napakagandang programa tuwing umaga. Diba? 10:00 ng umaga, guys. Oo, Dear Love, Konyo Bicolano, Robin Shena, na ngayon 3 palapag na yung eyebags, di ba? Kakapuyat, kaka-record ng kanilang Dear Love program. Oh. Actually, pagod na po yung mga DJs sa Love Radio. Para na makapagbigay sa inyo ng magandang mga programa, di ba? I-appreciate nyo naman, guys. Makinig naman kayo sa amin, oh. Parang kulang na lang, dito na kami mahihimlay no? Buong buhay namin, dito na namin inaalay Yung iba nga, hindi na nakakapag-asawa Ay, charot! Ay, hindi ako yun. Oh. Anyway, so maraming salamat sa inyong pagtutok. At sana makita ng ibang tao na ang programang ito, itong program na finormulate ko, pinag-isipan namin dito, ay makita ng ibang tao as a program na pwede nilang dulugan kung sakaling meron silang bigat na nararamdaman. Kasi yun naman yung purpose ng programang ito. Again ito po yung purpose ng programang ito. Ito po ay hindi para kayo'y husgahan, kundi kayo'y para pakinggan. So this is a safe community and safe space para sa mga kabisyo natin out there na may mabigat na dinadala, na alam na nga nila na oo, mali ito, sa paningin ng ibang tao, siguro hindi sila mag-a-agree dito sa gagawin ko, ginawa ko, sinabi ko, sasabihin ko, pero hindi naman natin kailangan ipagduldulan sa tao na nagkamali sila o magkakamali sila o parang napakawalang kwenta nilang tao. Minsan, alam na nila yung tama at mali. Alam na nila yung tamang gawin. Di lang nila magawa, pero ang kailangan lang nila as of the moment ay ang taong makikinig sa kanila. So let them decide kung anong dapat nilang gawin in life. And ako, gusto ko na magbigay ng inspirasyon. No? Para na hindi gawin yung mga bagay na mali naman, diba? Huwag natin tutularan syempre yung mga mali. And I am not a tolerator of wrongdoings especially yung mga pangangapit asawa, ganyan. Pangangabit asawa, pangangabit whatever. So, I'm not a tolerator dun sa mga ganong klaseng aspeto ng buhay. Of course, gusto natin na maging tama. But again, this is a safe space. Ito po ay bukas sa lahat ng mga kabisyo natin out there na gusto magbahagi at mag-unload, mag-offload ng bigat ng nararamdaman. You are welcome. Mamaya po magsasama tayo 2:00 ng hapon hanggang 6:00 ng gabi para sa programang Love Radio Academy. Diyan naman po sa programang yan ay binibigyan natin ng pagkakataon yung mga estudyante na maging DJ for a day. Yun ay para hindi naman kami palitan. Oo, para lang may kakwentuhan naman kami. Pero sabi nga namin sa kanila, huwag niyong galingan para hindi kami mapalitan. Kakatakot charot lang with that. But anyway, maraming salamat kabisyo. This has been yours truly, DJ Raquel at kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Bye guys! Enjoy the weekend! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!